Dama adari garo making nyam. Wow, dagit kasta agamin tikwam. Pagpay ko tao ta nakapicture. Para mo tayo late. Pag numero tayo ulit, baka creep paper nga binas. Nalipat, abi kasta. Ay mo madamalagip ko. Apay. Ni tatay ko hindi ko na nakinyak. Anak ko, i-manicure na man ko na. Kasi siyempre siya mo tubinga. Magkinabilak tinagado nga manicure na. Ay, Mertayo ulit. mertalit na. Dinapan niya yung simbahan mo eh. Nagigam ti Biblia. Ay, na pink Ayan. Nagbayitakan sa kananikas na ulo pag-ong. Kakasi ate tawad na gout na. Abi niya ate dadugol na. Na-stress. Stress. Ayan, good evening. Nyati, maday tayo ang anagan mo. Utang po. Utang. Ni, dato yan. Nadakama utang. Nadakama na aming alinding dato. Asa-asa, pag-asa, TSPI, card, inyapay. May nagutang siguro ni Inang na. Hanya niya lang ano? Kuhutan po. Utang. Utan. Nakutang. Kuhutan. Utan. Inya. Oranggutan. Ang animal ka mo. Ako'y isang Pinoy Sa puso't diwa. Manotawan na ni ako. Niya. Akong. Akong. Manutaw mo. Matikam mo. Ne? Wala kami kinam. Confirm! WhatsApp edition. Bakit? Amo titawan mo. Kano ka ba lang ang birthday? Among ti birthday? October 27. October 27. 19. 20, 21, 22. Kuri ka 19? 1994. 1994. Oh, so ano lang ang taon na? Pinagkwenta na kami pa. October. Mano? Ag 31. Oh, 31 tandaan naman. 31 next year 32 to. Walas ka birthday mo. Apay niya tayo baka malas ka birthday na tatan. Apay mano nga, mamin anong ag birthday ti tao. May sa tawa. Oh, Isukot tatalas na ito nga tawanon. Mal pa sa yung October next year to man. 32 monton. At asawa. Wala po. Gonggo na. Apay niya apo dati lang eh. Awan sulong ko na. Apay nga di ka nag-asawa nga pulos. Hindi po. Ayaw mo, ayaw. Ayaw mo. Gusto ko po. Gusto mo warod maging asawa si Ingen? Gusto mo ako? Nahihili. Wala ang akong naganaratoy. Inyangay. Umar. Apay ta Umar. Umarinuor. Buisik ka. No apay magamin niya po. In nga litra ngum nagado ulawon na. This brought to you by Anglet. Amoy nga to ta imam ata baka adapugot. Umar. Akong. Ada trabaho. Wala po. Wala. Kaya mo trabaho. Opo. Taba ang diin ang kanuningin. Wen kaya mo masawa ni nanay ko nautugtog ng siyak di kay. Manotawon mo na akong. Suro na katatayo. 31. Wen. At balak mo mag 32. Wan, bagam. Ada mo talaga nakaranas ka mat nagka-girlfriendan. Hindi ka taman lang niya po. Nada mo na ilawan. Nakamano ka mga girlfriend ni Day? May sapay. May sapay lang. Lukas pangarigan agaro makanyam kaya na Mayat ti kwayo, mayat ti combination nyo. Oo. Rumor dyan ako yung masal-masalan to. Nakaramang ka mo baklan. Madipay. Kaya mo makaraman ti bakla. Uwe. Edisyon. Kaya hati pinapaitan. Kaya mo ti ubang? Wow. Kung namay ti ubot napudpudot nga. Matapay flavor na niya. Nay, Diyos ti alwat mo. Kompleto ti lualo. Mangkagsup-suplay. Hanggang papakitan pangasem. Agapong kanta, apon mo nga papaya. Natugkaran nakakandila tatay ng ko.
Ay na, nanginangal daw maning kagameng. Ayan. Nagswerte ka akong losak ti maasawa. Kaya nga man. Ang kapag tartrabaho nga pulos. Oy. Pwede balay mo't, saan kang aglablaba, saan kang agdaldalos, Swerte. saan kang luluto. Kunlas nga saan mo arami din akong. Inya. Saan ka mo mangmangan Matay ani ako. Sa tumo di bigutom. Nagdigos ka na akong. Takno. Tay. Nagshampoo ka. Hoy, digos lat tungtungan. Nagsabon ka. When? Isabon mo. Sabon. Bas. Basta bar. Inya day jaji pinutad, duwino jumbo. Inya nga sabon. Bar. Bar karot! Inya nga bar. Champion. Wino type niya. Champion. Champion, Champion. Nya kulay na pura. Wino blue. Salud. Blue. Blue. Baka blue wheel mo. Gari ka tasimpan dati buok mo akong tanong nagakwap pa nagsugno mo. Nasugna. Ano niya? Baby oil. Maybe oil. Baby Diba? oil. Ay, baby. Kas tataniya tanong na may napinpintas. Amo nga dakarkarupa ni akong. Sino? Yaglala ko binatog JM eh. Ang gari ka tasimpan dati buok na nito. Nagwapo ka nga ipisok ng ti ay daw. Kinangtol Uy, nakita tan dyan. Pay so nga rupa di dollar rin. Uwen, kastoy dahil lakay dyan ti dalar. Nakulkulot labas si buok na. Apay, sorry jagong na dahil dyan. Nagpay tagong mo naglawa. Kasama pa nga ang ginapaganusan na. Ay, wen, nung napabiyag na dati, kinugimar tagong na ni, kasla project ni Madam Marlene nga primisias. Naging project ni Madam Marlene, kag ada road widening, datos nose widening. Dato yan, kaskas ting ang partner kayo, tata. Magbagay kayo talaga yun. Magbagay ta ka, no? Kung nag-make up, ato karkaro pa kayo. Karkaro pa kayo. Kaya nga armon, makas pangarigan agarom kakinyak, kasano nga mo panagarom mo? Nabiyag ka pa. Ingay. Love Ingay. Love you to ako. Mama chup-chup ako. Bakla. Buhay ko. Ay! Ikaw ang bakla ng buhay ko. Nagsikaw ito na ako. Among akong Kiss kayo, masarap. sipot pa'y nasirpatang ka. Wow. Nagtubo dito'y lip ang tibarokong ko tipodno apanagayat akas nabiyag abato. Gemasan. Dakas lang ang nakiltay day tirit na tasabalin tapayod mo. Ayan, pwede partner. Ayan, si tag partner ang kansyon tayo tapos si tag part. Pulasa man pa'y tatabutog mo ni. Nay! Animal kain kung tatasarak igaman! Ayan, ang partner kayo, tata. Sige. Siyempre, agin narakop kayo, agin narakop kami. Rakapon naman ako. One, kasta. Kaya hindi dito tining. Ay napo, pakawanan na, kaslada kararwa, tilikoda. Basta akong kas pangaligan si Taday Jikwa, aje bida dyan ti Titanic, si ka ni Jack, siya ni Rose. No, si ka ni Rose, di matay ni Jack. Deserve. Deserve. Ayaw mamata ni Jack ko mo. Jack matatoy. Ang Jack nga spade. Nababa. May katuloy. Kas lamar ariyot ka akong kas... Ikom laong. Kasla si Kapay Lugi Nya ako mo si kalawar tadangli na si Kapay Mario. Basta. Kas pangarigan adan jay tating nga tibaybay. Wah, rakapon na mot. Ang kagang-angas ako. Kasama ti pa nagrakap yun eh. Kasi nyamot din suling ginumaka. Sin nang may dati nga plano. Dakkel mga sakripisyo dati aramito dito tubuhay ka bubunanon. Di ba po dito bubunan di paggagapuan itinagado nga sampagita. Hindi tapay sumungba mo. Sige, ilang-ilang. Ilang-ilang. Agarakop kayo man. Maya dagiti takyag na akong ni nagimas ka sakpawan ripulyo. Bulalo jaw. Mati na nga na yung mas tatawa mo lasag na. Apay umat adayo ka may kas lasi kapay logi mat ako. Kaem. Mati ako kaya kamatay ka, talikod ka lang tan. Riga magsapol kwartan. Nanti ay damat ito pa nang yapan ng kanyami mo. Request tayo garod. Sige. Akong, kita madya pa nagigam na kanya ni Dano ni. Ang atasuso ta.
Nag-iimar pa dagito iman na ni, kasto iman na ni, tagayam me. Kaya, Dati iman tagayam me, kasto yung magiramay no. Nga. Agin almos. Tamir-mir tayo lang. Amin talaga. Amo no nagaramit ka armang dato. So nga na, dalihan dagito kukuna. Aramang talaga. Agrin nakap tayo. Pipintas pa dagito ramay na, kaslantatag ah. Ano pa nak ah? Pihingin na mga data nga maasawam. Maya dati nga Ipon masawa. na pailangan ka sa piranan. Karnipon. Sige, anak ka po nakasta. Basta ipakop mo. Ipakap mo. Iro mo kay akong kas. Walang ka nagpayulit ni Paturay mo tatay lumito makwang. Hay, nagkagsagsangaw. Pang-maasim, dati ti mauding angos ko no nagsangaw ka. Sanga! Pang-maasim, ading ko. Adupay pag-is-eskwela nakanak ka. Adopay pag isispira ng boyfriend na. Sige. Buy-buya. Taga nagsaag ba? Ay! Shout out. Ay, banay. Nagustuhan mo ba yung gift ko kahapon? Ay, San Vicente sa. San Vicente San Manuel. Kontento kayo. Sige, maestro. Kasyo kami, ano niya naramin may nga agasawa kayo makungkunday. Wait, kas pangarigan si tatagasawa mo ta si tatag-partner. Makaraman kan tatakong itidinakdakan nga sungo bakla. Doon si kayo man kas pangarigan agkagasatan ingin. Bagik ton, tigiya baboy iton Dati kasayo. tumelang ti maka si kong kinyak suleng ag nginginawak pa ilang pis ito ko. Amo pispis ito. Sak, nung kasta tirupa natin baka si kong kinyak. Amin nga anak mo may biyago. An-anwag. Ilako. Animal ka. Sige, may kita, nagsala tayo. Aking tatay. Nagswini ako. Sige. Isala na ako. Ayan, tumawag kami malapot di palang bakyo para kini ako. Salamat. When my life seems dull and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only. Agore ka, pagtit mayang kang late. Mayang ka tang late no. Amo, nasa garudon. No dinungdong mo. Talagang tanggapon mo. Nyaman kadakan niya na. Sige, irarapitin mo. My dreams come true. Ako. Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Kumikita ka dyan eh. Gugwapo na rin. Wow, magic! Wow. Yawa dito yun. Oh, yung patre. Kiss me. Kita ako ganyan. Ramidon tamo. Sikat tumungo. Kung ka punasan ka, naglanit natin muging mo. Agore ka. Uy, nakadungo pandisalon. Punasan ta. Punasan. Ready ka na ako? May na, nag-iimar nga ngutan na kita gugok mo. Ready ka na ako? Oh, sige, kiss. Apa mo may ito raw? Ha, Kuya Duron. Kiss me, kiss. Ah, nakay lipstick na. Nagsirti. Wala, mabaling ka matayo. Uy, nakaslaka na nga ba kung tisaklit kong putiho? Kiss me, kiss me. Kiss me. Ngangani dito kuya. Ngutak kas labukal timangga dato. Sige ah. Ako tayo lisita dati patilyam kas la Fernando po ah. Rimapis nga Fernando po. Kiss me, kiss me. The daytime. Kiss me, kiss. Kiss na mo. Sangaw pa ya, sangaw ha. Saan? Pangasin. Daw ato tidaktil nga kasin. Kiss. Kiss, kiss. Wasak edition. Wasak. Nawasak ka talaga. Nagdakkel apal ng pangamauna. Naikapis ati kagudwa biyag mo pangamaun. Nuna po. Kiss me all the time. Hold me. Ay, nus-tunos mo nagpakot ba't suleng? Talaga kiltayong tibiyag ko mo niya. Sige. Nus-tunos ka no ako ngay dapat. Ang sabaton, disappointed, kan disappointed. Sige. Naapo ka sa labatibak na talaga. Lalay go.
Nagpuy-buya, babaam. Kas pangarigan dati, duduwa talang nga tao. Abay, natin kay kami na pakasikay kami na. Kas pangarigan, panunutom lang nga akong duduwa tang nga tao, tirabaw ti lubungan. Wow, Tirabaw ti daga. Pares kayo nga ukulan. Kaslan sanja, may turod. Ako isardong mo biit. At apay kampanya mi nubikat isardong mo biit. Ato, may trabaho anak ko. Oh, me, oh, me, oh, me, chocolate. Oh, me, real Mayat akong. Oy, nanganin. Dato yun. Kiss me, oh, me, Tine. tatay nakita nagtudtud di katay na. Sumarong nagmilmila-amil pa. Amil-milat. Ura yun, inayat ka nga ron akong niya. Sarapan. Kasi di kaya ko nga talaga maasawa ta uray na kurapay ti panagpiyag. Uray marigriga kay kot awan isaang yo kasi awan gatang mo si taon suling. Ison ti pagipapasam iti luksaw mo kung si mission mo bitog dita kung tar dita agingingi itlaon. Oh, problema na. na. Nairaos mo yung sakit nakam mo kung luksaw mo. Sige, kiss. Ganun ang sango na po ta. Kiss. Ipapamasi ka tagadjas no, hindi mo magawat. Kiss me, oh, me, me, Nagrigat nagsapol kwarta. Sikamat akong dala. Sikamat ka dahil sango. Kasta. Animal, kasla ni ading ko lang aburido. Oras na ng pagiganti bakla. Oras na ng paniningil. From the top, maestro. Salam. Wali-wali yung nasito. Oy, nagmeti pa na ship da ni Dano. Nagmeti ship da. Kaya, number 10, 1 kan 0. Animal ka, no, nagpatiwakal, tasakam, nakabagdag ka, laya. Game. When I feel so sad and lonely, when my life seems dull and blue, I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one who believe me, you can make my dreams come true. Come my closer and embrace me. It's what you're gonna do. Kasama wala asong. Ay, kabalyo gaya. Maya, nari-nam. Wan ka. Dakal. Ay! Talaga nga dakkel dati akong, nasaraka mo dati posti miral ko. No maitampon ko kanya, mariwang ka mo ta. Dato yan. Ready ka na akong? Siya kati sa lutsudom no ready ah. Ay bangking kilaban mo suling. Kiss me, kiss. Ay, kiss. O, pagurik. Kiss me. Kiss me. Wisik ka mal. Sangapulo. Takkel nga anos ko dato yung suling. Tatay nagmutag datayang kabil na inag. Sapay dabutag na ting kasi na sarang kasi gigima na sana igigam. Ay, ito nabigat ay namaruros aming nga bulong ti bayabas may. Lambungag tayo, dayas ko ti bagbagay. Makan sa nga pulong nga ungo ka na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wasak Abay ti edisyon. ko na ayo, iti sukmat. Hindi kasi lalo nag-suicide. Kiss me. Oh, nyaman ko sumaro na. Ang upit kita Amo nga ritong ungot. Upit ka di. Kiss me. Ay, sulay! Amo doon pang-asim sulay! Rayna! Yaman tang! Ay, lakbaw! Wasak edisyon. Mawasak. Amo nga dapugot di kilikili. Kaya matang kinayak to pa inay. Dato yung nagsabat, tikbalang kan buguton. Kitan. Kili. Lalay ng badeng. Bakas to dyan. Ito.
Sige, go. Pagay tamo dagiti ka babakot ori dalay paggaakmot. Pagragsakan nyo ti pakataya. Agaw. Ganyan Uy, mo in fairness ng puto kinikilina. Napudaw nga talaga ang bumitog. Walang dodo na. Ada tukak-tukak na kinikilina. Alyan ta sumo. Kumares to lang tayo tukak-tukak dito sirok agong ko. Apay di mo makikita dati dugong-gong ko na kay tukak-tukak na kami malis eh. Makatuyang. Oy, kabilang tissue, kabilang tissue. Kabilang tissue dahil. Madi, kaya ko, dilpata. Kabilang tissue. Ikaw nyo man tissue na. Kung natin ni Jaryo na natibtib ka. Dato yan apo. Imposible pa ilang. Maakong no salputin na dataw. Talaga na virtud data kilikili mo na idumdumak na maidayawan. Parta kang makisis po ako. Lalaygam. Makaterter na. Lalaygam. Suluyong ame. Kinamuro. Katinta ginana na. It's a garden out of most. Suluyong. Sige. Nagkan. May samang pa dito, Banger. Jibanger. Kitanta, syempre, kinamuro, Jibanger. Kitanta, ba't tata, Jibanger? Ay, alo na eh. Ate, pinay kita pa, ha? Ay, talo pa. Meron kay pauyas mo mo datadilang takilikili na. Kiss me, kiss. Kiss lang. Darsan. Paano malpas ni sakripisyo ko? Baliktad. Iso, dati gilipstick ko na eh. Dati gilipstick ko na eh. Di na, rider ko. Hangkas dyan na. Talaga si kayo isaraksara. Yung muti pan nakatay ko niya. Darson. Baliktad. Ay, tanong pambag ka. Sige. Ay, napo. Yang sumulot si ka. Kay nalpas. Sumulok tangli mo na. Natupay ka. Ako, tibahin. Bisik kaya ko lang makasabat kumawan. Sige. Kiss me in the morning. Pauyasan ni. Akong nadanon mo dati pag bibiyag tubeng. Agpili kanya kaya mo petroleum jelly na tire black. Sige, pauyasam. Datoy. Kanawan ka ni Gate. Nawan. Nawan. Kitaman. Tanawa mo, tanong ka nga lugi. Kitam. Ay. Tatuna. Tatato na. Dakal mo ngayon na. Kitamahan niya kulay na. Block. Black na animal ka, siyempre na overuse. Kita mo rin, pagtitam mo na kulay na, tasuso. 20 mil gastos ko dati susukon, tapos kaslapag mo lang ang ukon lang nga baro, kanya nga aganos tao, Shakti normal, Shakti kaganjas. Kiss. Pauyasan na pa. Kiss. Agora, lisham dati repeat. Oyasan. Kiss me in the morning. Kiss me. Kasi mo na yun. Ramas. Kaslag pus-pus tinyog Wow, lalay nga ako. Kami 5. 1, 2, 3, 4, 5. Galing ako nga. Lima lang. Nalabos kan. Kiss me all the time. Ay mo, banger. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, gusto na ako ang 5. Kaslag kakaut lain na po yung nagkaldiro. Duwa! Sige pa akong narigat ti mabibitin, nasakit ti puso. Sige lang ako. Wasak edition. Oh! Manaktak ka mo, mapano? Pati bagtit, patulam. Tumaya mo. Kiss me, hold me. 2, 3, 4, 5, 5. Dati yun, makanungwa, dati barukong mo. Apo. Yan. Dati apo, dati mataw-taw-taw, nga putot ni kamatayan. At nakarkarupa na atagaro. Ang pangamaan na ni Rene Riquistas. Sino? Damdaman to. 5 nga ungo. Diba? Kiss me, hold me, darling. Yaling ka naman
kasi ka. Akong matanong ko dati, patal-tala. Pidoyama. Ay, katam ni. Ungo. Jay mo. Sige na. Ready, set, go. Tatakalapan na tatagong mo, baka mapukawak. Sige. Kiss me, oh me. 10, 9. Uy, ingay. Yung ata shampoo na dato. Kaka mo, daras na mati, mga istorya ka, nagang tuol mo, dati ulo na, namal ka. Uy, si Mandati, ako yung viral nga ito, kuya, senda nga kwaligasyon. Darso, magkukuti jigiwa na. Nakita ka yung viral tatakit mo pan-ichay na simana. Basa di brako, nagkukuti jigiwa na. Ano yun, Dijay? Iti ka no, tuboy aji ko, tuboy asinda. Darso na ba, basa di bato ka. Sige lang! Nyaan mo na nga eh. Ano sa agar dati ulo na. Sususun sa ako. Among dati natudwan nga baki, kasi tango na. Ang sususun ako. Darso. Gusto na hanap na kan. Ngay, limito ma. Langsa. Nabaglaw. Kaya mo ka susundam naman na tao. Sumumbak ka. Uwan. Ay, lamang. Kung ang gawin kanyang kakastay nga ro pati bagay kanya. Ay, naapot. Di ko nga talagang masarakan nun na iti barangay bubunan, ti kaparagpag ko. So nga talaga. At least ang kagbiro kon. Ang kapay masaktanan. Posible nga gluko pa'y dato. Uwan. Tulubigat. Impakyam aming nga gamit mo. Wow. Kaya mo tagdan di balay. Wow. All alokan na kanay. Si kalay na alok na ti kasta. Uwan. Tanong na umakakanyak at ni nanay ko nga mang salbar. Kaya balkotam amin nga lupot mo kan importante nga gamit mo into bigat. Ikargam ti may isang nga bag. Ta sumurok ka ti ponpon. Kilas! Kiss me, oh me, ang me, Uy, tubali lips to lips. Lalakot-kot din. Kasi sura may lugi bakla. Nagpiling ka mo to. Lasang. Siyempre. Sige. Nyama gamin ako. Hinaapo. Apa nga nangurus ka mo? Eka, mo maya tigasat. Inati may bagam nga, inati planom. Kinuwin no, bilin mo. Bagam di balay, sabi nga ayon dan namin nga biro ko, kan amin nga urnong ko. Kan dati inabak ko, ti scatter nga 26 mil, ada di durabox ko. Ano yun? Kiss. Agkidom ka. Kidom ka. Dato yung timaudi nga ungukon, pamakadaw. Uy, may ti pa nagkidom na. May ito talaga ti. Basta Angie Di Guzman nga talaga quality ti service dani nagpulido. Nakaisong pa si kanyo. Dati karon nga di na kuryente, ka nagpiwis pa nga kunada ka nasimpa mo ti Angie. Quality ka talaga service na ti Angie. Nagtaraki pa di lakay nga perbalsa mo niya. Di lakay kiss ba dyan? Sige. Kiss me, oh baby. Kiss me. Ang kaya mga pa pangasin. Oy, kasama lang mo. Kasama lang mo hindi kalaban na di Ice Age nga. Ay, wala di Ice Age. Kaya nga alala na di bukal tik. Ay na. Ay! Kwagayam ka no! Ada ka no substitution. Sino? Substitution rep. Sino ka raw? Akong out. Zoom in. Ay, dati yan latan. Ay, taka lang. Taka lang mo sa dinlo na kay Karyam. Na may medyo sungo na dila kay. Madim. Ate surang ka ng lips to lips. Adi nakalipay mo dun. Halasan. Kasi ano nung nga rod sa batag, sa rapaag. Nakalipay. Sige ka. May agar di bibig nang talamom dati kadaan nga guri po nga di binomba nga kasi. Maka nag-lips to lips tan ngutak kagugo mon. Kiss me. First kiss mo? First kiss mo? Nabiyag ka pa eh. Huwag sa ukamot Ay, turog mo sa amin. First kiss mo? Wow. Na virgin pa dati bibig mo garo. Nagurtang mo saya, wal. Nyamot to. Kiss. Kidom. Ang pinakaya po talaw. Talugasot. Bigat. Bisik ka talugaso. Nalpas to pumpunan. Talaw, may isa. Dua. Talaw. Kasi kabubutang ba? Amo nga pagpupus yun na tatangi pumutang. Maalumi ima mo best.
Mapirdi appetite ko, bes, Nya makaigop supas, Kiss me more. Nagserti ka. Lalalala! Ayos. Mga pasakit siya. Ayan, palakpakan kayo manapo ni ako. Na may saiso na nga ng paragsak kada kayo kung may samot nga ng kisay tilatingit ni Andres family. Ayan. Kay kaitod mi nga kwartam ako. Saan mo nga bayad nga nagpabuya ditoy. Nudikat, dayjeket regalo mi. Regalo ti suling daos ban. Ta amin nga maguyguyod mi min malala mi nga audience make kami nga talaga iti 500 nga gungguna ng aqua. Regalo na nga nagpabuya. Ayan ken dayjay limagaso nga ito ti suleng. Igatang mo nga igatang iti tuba ito tatno nabibiit ti apit mo. Ayan. Ada to yun, regalo mi Ayan 500. Ayan. Na may baga. Thank you po. Thank you. Bingin na kayo. You're welcome. Ayan. Datang motivadong tanong kada pakilaglagap ang kinyami, way. One. Sige. Bulsang karodan. Itulog tayo. Log. Tatay sinondo ka ijay akong. Tatay tulod na kamot lang Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini akong tay tulod men. Dagiti mga yat nga makipagtulod ijay kailaang likod. Ayan ako. Nung may iliw ka man kanyami ading ko, patpataginap ka lang madikag pagpakita, window ang papaamot when. Ang kamok madam. When? Nay, sumungbat pa. Ag-reply. Ang kamok madanagan ading. Tapabalunan da ka, timidyas, ulos, tano di kaglamen. Opo. Nay, nagpartag ag-reply. Kastamot, na-complete po me. Jay siyam nga lualon, tatno na sayati dadanon mo, no sa din naman ti pakay karyam. Adamotan, tikwartamon, nga intod mi kinyam. Tayo bagla pamasahin nga dumalon kini San Pedro ading ko. Saan ka matanagan, tatinawunda ka nga, umay tutugtog kulan, kadapis tayo. Salamat po. Yaman pa nagtulnog dato. Ne, dagiti ubeng, iti laptop, sagay sa laeng, ijay likod, agpila-pila kayo. Hindi laptop nga. Uy, amoy pagpatlaw mo't ang styro laptop ko ng tanong sosyal. Ayan, dagiti kamag-anak ko kabagyan. Dagiti mo't kabagyan ni akong, gaggadin nyo mo't tay manukong, tanong makakulipagpagpay. Ayan, dagiti mo't apo barangay Tanot, ti barangay Bubunan, o mayon apo yases ni akong. Hintayon, tani aldaw. Tayo. Hindi naman. Ay, naating ko. Ay, kanon nila, tilwami nga po, tilatingin nga ingayin ba, di kada kami ni adilong-dong nga pamilya mo. Hindi. Ayan nga, mga kasat ko natin ko na di ka pa'y nakaas-asawa. Yamot lang, Inako nagdarsikal lang pataray nato yun. Pakadano nila di ele, pataray yun. Iyosok yun. Thank you so much, Ako, for being sports. Ayan, thank you so much, Ako. Palakpakan tayo manuman sa ginapon ni Ako. Ayan, datamatan na ako ni Sek Miningin. Ang kayo pa Apo kung awit, nakakadwa tayo pa Apo. Aging gana, alas 12. Once again, to may servisyo compliments na EJ de Guzman Funeral Homes. Mamasarakan Apo, dito ay barangay Makalungas, Singan, Pangasinan, Gandabot, Apo, ti branch na Apo. Dito ay barangay Tulong, Ordoneta City. And under the management of Sir Jess and Ma'am Aida Ganja de Guzman. Kami nito Apo, ti Suleng Gaos Band. Ayan, paki-like, share, subscribe, follow Apo, ti YouTube channel kan Facebook page me. Ayan, tati Facebook page Apo ti Suleng Daos Band. Nagsublimat dan Apo. So nga sapay kuma tulungan da kami. Tabarbaran ton makasweldo Apo iti Facebook page me. Makashare kami manan Apo ti blessings dagiti followers tayo. Ayan, salamat Apo dagiti followers ti Suleng Daos Band. I-like yung lahat Apo. I-share yung dagiti videos may kasama ti live tayo Apo. Naka-live tayo tatadi Suleng Daos Band official Ilocano Jokes. Paki-share Apo di live tayo. Maraming salamat po. Ayan, once again, nagyamyaman kami, iti Suling Daos Band, at yamyaman iti Suling Daos Band, iti Andres family, tinasayat ka na bara nga panagtaripato yo, iti Bonggoy, iti Suling Daos Band, kastamot Apo, thank you so much, iti Angie di Guzman, iti panangawis na Apo, kada kami talo, ti kastakot madanon mi, iti napintas ka nasayat nga lugar yo, hanyo lilipatan Apo nga i-like, i-follow, i-share, iti Suling Daos Band, kastamot Apo, iti Facebook page ko Apo, tanadaan mo tan, iti nasuro nga 33,000 followers, tano umado pa iti followers, subscriber kung supporters me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, proud to be
Arya Asinggan taday tinumutibiyang apo siyak apo na iyanak ti barangay Karusukan Norte. Ayan, hangkay pa'y nga gawawid apo tati pa'y milatang rabi kasla halo-halo umuno gumimimas rumabrabi pumimpinta palakpakan tayo ng tingasulan. Salamat kiningan. Salamat, naimpag nga rabi.